Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Biyernes na kaagahon, weekend, Biyernes 13 de Mayo, taon 2022. Ang pagrespetar mi sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay ang pagpangirumdum sa paghampang nyato kan kaaldawon amang Diyos dapat enot sa gabos. Senyor Santo Cristo ngunyan, Biyernes, pasalamat sa Senyor Santo Cristo diyan sa dapdap, ano? Viva Senyor Santo Cristo. Buda sa iba pang lugar kung yaon dyan po sa Indo si Senyor Santo Cristo. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Alas 5, misa man po, DCGB News Online, Senyor Santo Cristo. Tingog kan banwaan na minaimbitar na mag-iriba-iba man kita sagkod alas 10:30 nin pagkaudto. Porog na po sa mga nakaantabay man sa radyo, buda sa online, sa paagian kan mga informasyones na minaburotwa dyan sa luwas. Kumparing Jim, Pading Al, kumpadring Jomar. First, second, and third district, yaon ma dyan si Ans Galero, si Luwens Barcena, buda si Joshua Bino. Sa Samuyang Manibela, sa Mubil, si Henry Deboy Mata. Sa technical control sa radyo po, nagpapaluwas kan broadcast sa radyo, sa traditional radio sa AM band. Ang sa kuyang kapartner, the man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo, kumpadreng Nalday Baldo. Maray na agad yan sa gabos ng taga Dapdap. Urog na po sa Jigs Baldo Welding Shop. Good morning tabi sa Indo. Sa newsroom, yaon dyan, padagos ang pagsumada lokal. Buda pag-abangkan mga bareta, national, international na igaponing efekto sa satuyang pagbuhay-buhay lokal. Bilang sosyedad, asin bilang individual, News Manager Mardela, daing iba. Ang sadit sana, pero tian. Sa production center, si Angel Mustasa. Sa IT, tarabang-tabang sa pag-broadcast niman po, worldwide, netwide, online. In high definition full digital broadcast, si Arven, si Richard, si Tricia, buda si Markian. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Sa gabos pong nakaantabay sa radyo, region-wide, maray na aga. Sa gabos na probinsyas po kan Bicol, imaging so nakaantabay man sa manlain-lain na parte kan Pilipinas asin kinakban. Good morning from the Philippines. Worldwide, online kita na dadangog, nahihiling DCGB News Online, buda sa YouTube DCGB Legazpi City, sagkod sa DCGB app. Sa radyo naman, sa traditional radio, we're being heard live man po, region-wide. Sige, diretso na kita kan sa tuyang mga istorya, tabi, and ang sa kuyang numero sa Globe 0961-759-0888. Smart palang tabi, smart. 0961-759-0888. Sa smart yan. Sa Globe 0926-0156-020. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Pwede man kamo dyan sa chatbox kan DCGB News Online tabi o sa sakuyang messenger account, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Standby all units, ta makakahuro niya to ngunyan ang ikaduang nominado, Abogado Hil Bungalon, ang masunod pong kongresista sa irarong po kan sa tuyang party list numero 18
si Attorney Jill Bungalon. Okay na tabi ano? Sige, maaraman ta ang latest sa ako Bicol, lalong-lalo na sa bilangan. Pwede na tabi Angel na makalaog si Attorney Jill. Okay na, sige. Attorney Jill, Congressman, marhay na aga tabi. Welcome to the show tabi. Yes, good morning Sir Pio, and sa gabos po na naghihinanyog as nagaantabay kan sa imo pong programa. Maray na aga po sa gabos. Opo, thank you so much sa oras, Attorney Jill, Congressman. Yung NBOC, National Board of Canvasser sa PICC, nagre-receive na nin mga ERs, nagbibilang na. What's the latest insofar as AKB is concerned? Go ahead po. Well, the partial and unofficial results po, base po sa National Board of Canvassers, igwa na po kita nin at least 500,000 plus po. So that is an official count po. And they're still waiting for the other ERs na may transmit po sa SENDA so that they can include it in the tally of votes. And siguro sa SENDA po, baka early next week, magkaigwa po nin proklamasyon ang COMELEC sitting as the National Board of Canvassers sa senators and for the party list. So again, we're still waiting for the official result hali po sa COMELEC sitting as the National Board of Canvassers. Opo, Congressman Tabi, Attorney, halos kabangang milyon na ang boto niya to, more or less. I-convert niya to duman iyan susog sa nakapalaman sa lay, as in sa computation, interpretation kang Korte Suprema, pira ang guaranteed seats na makukuha kan ako Bicol Tabi. Well, based po digdi sa tuyang current number of votes na nakuha, magkakaigwa po ni at least 2 seats ang ako Bicol party list following the formula as enshrined in the Banat versus COMELEC Supreme Court decision. Iyan po ang seats that na makukuha po kan ako Bicol. Yun, dua. Now, may naunang bitang katabi, Congressman Attorney Jill, kasubago na igwa pang pinaghahalat na mga ERs na kakanvason. What is the statistical probability na madagdagan pa ang boto niya to and makakuha pa kita nin saro pang tukawan to complete the 3 nominees kanako Bicol? Well, kung babasihan ta po duman so sa ibang news websites na kung saan ang presente nakaigwa na po sindan nin transmission of at least 98% and ang boto po na nakuha ka na Bicol Party List is currently at 811,000, and that guarantees a 2 seat for ako Bicol, and we don't think po na makaka 3 seats po unya ng ako Bicol Party List considering na ang number 1 party list nakakuha po ng at least 2 million votes, and they have at least a percentage of 5%, so talagang halangkawon po, and currently we are at the top 5 sa ranking po ka mga party list. So definitely po, we are no longer expecting the 3rd seat dahil po sa current ranking ka na samuya pong party list and the current number of votes na samuya pong nakuha. So we are now setting aside itong probability pa na makakuaning saro pang tukawan, and we are now settling firmly duwang tukawan tabi, Congressman Jill. Yes, tama po yan, Sir Pio. And hopefully, di na po magbago ang ranking. Although 2% na lang po ang hinahalat na mga election returns if we will base it duman po sa halalan election results ka na ABS-CBN and sa GMA News TV. And yan na lang po talaga ang magiging percentage of votes kang ako Bicol Party List. And we will settle po for 2 seats at least. Opo. Now, with that, tabi, Attorney Jill, dahil maning nabago sa complexion kan party list niya to, ko Bicol, iyaon mang giraray, what would be the message kan sa tuyang partido tabi? Well, of course, kita po nauugma dahil it exceeded our expectation.
arambagat na to tabi Sir Pio na kadapol po ng mga Bicolano party list man ang nagpartisipar ka na kaaging eleksyon. And in fact, ang sa kuya nga ni pong estimate, makakakuha lang po nin at least 600,000. Arami po talagang matitipakan ang ako Bicol because of other party list groups from the Bicol region. At yan po ang samuyang pasasalamat na dawa nga ni igwa po nin mga kakompetensya na ibang party list hali po digdi sa tuyang rehiyon. Still ang ako Bicol po makakakuha nin at least 811,000 votes, and ang bulk po talaga kayan is still hali pang manggirare po sa 6 provinces of the Bicol region, and that is why we are very grateful and happy with the result, and samuya pong pasasalamat sa mga sumuporta na kita po tawan nin mandato sa giraray na maging representante as in boses kan mga Bicolano duman po sa Kongreso. And of course, gusto mi man po pasalamatan ang mga gabos na opisyales kan COMELEC, ito pong mga teachers na nag-serve kan election, ini pong mga uniform personnel, and gabos po na nagpartisipar tanganing maging matrayumpo ining eleksyon na nakaagi, and naging successful po. And party po sinda kana ini pong inaapod na honest, peaceful, clean, and credible election. Opo, before I let you go, Atty. Jill, nagkapera pa pong queries. Apo. Pero an pangapudan mo duman sa grupo, kamo bilang party list, abogado, nagsabay sa proseso, nagtiwala sa sistema, sabi na nga trust the process, trust the system, respect the result. Kamo bilang ako Bicol party list, what would be your appeal duman sa still na padagos po na nagdududa sa kredibilidad kan dalagan na iningon yan kan bilangan tabi? Do you see any discrepancies which will result sa pagduda man agad sa integrity and credibility kan nagluluwas na statistics kam bilangan? Go ahead po. Well, personally po, Sir Pio, ini pong nakaaging election, it was credible, clean, and honest election. I think kung igwa man po sindaki na reparo na mga questionable na nangyari during the election, and I think the COMELEC is saying that they are free to file a complaint, no? And they can substantiate that complaint by filing a case, and tanganing maaraman po, no, kung igwa mananggad din mga irregularities. But insofar as the election is concerned, personally po, I think naging matrayong po to sa COMELEC, as in ang mga taong bayan, no, that they were able to cast their votes, and nailing to po so resulta. And siguro I think this is the time to move forward, no, and we have to respect the will of the people, and makamundo man nga ni nadawa ba ko po sa tuyang sinusuportahan ang nakaluwas, but then again I think it is a super majority po ang nagtaw po nin mandato sa mga masunodon po na mga magiging opisyales, especially po sa magiging presidente at vice-presidente. Opo. Now, upon assumption comes July 1, what would be the first agenda, ako Bicol? Well, we will refile, no, itong mga pending bills this 18th Congress. Ito pong mga bills na they pa po mamamaterialize because of the limited time. Yan po ang inot nagigibuhon. We will refile, and of course, we will introduce new laws or new bills, no, tanganing ang objeto ta amyendaran ini pong mga major laws, aron po kang oil deregulation law, kay iba po dyan ay ning rice tarification law, ini po nga expanded Senior Citizens Act, and most importantly po, Sir Pio, ini pong mga measures or bills na ang samuya pong commitment, we will participate, initiate, and cooperate in any measures or bill that will fast track the economic recovery of our nation. So yan po ang magiging concentration comes sa July 1, ini po nga first day of our work duman po sa House of Representatives. Opo, Attorney Jill, Congressman, I'm quite interested. Oil deregulation law, haloy na gusto na yan na ipa-revisit because of the current situation, although this is a dictate kan international market and international events, particular sa gera baga sa Ukraine, ano po. Yes, tama po. Pero gulpian nagakaigoning looking back duman sa panahon baga kan nakaagi sa tuyang nasyon na igwa kita ning oil deregulation law, and so ining petroleum industry igwa nin dakulaon na diber
ang gobyerno nasyonal na kung saan napapangatamanan su intereses kan publiko insofar as the pricing and the supply is concerned, tabi. Ano ang plano diyan sa oil deregulation law nindo, tabi? Magkakaigwa ng papel na naman ang gobyerno? Magkakaigwa kay takay itong speak upod na oil price stabilization fund, tabi, Attorney Hill? Well, we are focused po sa amendment kang oil deregulation law insofar as that we will introduce a provision wherein dapat magkaigwa po ng strategic reserve ang satuyang gobyerno. Pag-abot kang mga oras na hababa po ang presyo ka na mga petroleum products, dapat ini sa mga panahon na ini dapat magreserba na po ang satuyang national government in preparation po sa mga maabot na panahon na kung saan kung siring na sitwasyon na mamatian ta po sa ngunyan, at least iba po kita ng reserba na pwede ta pong ipabakal sa mga nagagaramit kini pong mga petroleum products on an affordable price. So ini pong reserba na ini gagamiton lang during emergency situation na kung saan halangkawon talaga po ang presyo ka na petroleum products aron kan diesel asin gasolina. Secondly, we will introduce another provision na kung saan dapat igwa po nin automatic suspension kani po nga imposition of fuel excise tax. Sa presente po ang ang satuyang nasyon saro po sa mga nag-aangkat kini mga petroleum products halik po sa abroad. And ang pag nag-abot ang presyo ka na petroleum product sabiyon ta ng $80 per barrel duman po sa global market, talagang halangkawon na po iyan. And talagang kung iyan po ang presyo ka na bariles for 2 or 3 consecutive months, dapat igwanin automatic suspension ng fuel excise tax. Taaram tabaga ining mga petroleum products, nag-aangkat kita, pinapatawan ta pa kay fuel excise tax. Yan ang saro sa mga rason kung halangkawon pa ang presyo ka na petroleum products. So pag nag-abot sa sitwasyon na talagang halangkawon ang presyo ka na produktong petrolyo duman sa global market, and then kita nag-aangkat dahil tango na dapat pagpatawan ng fuel excise tax, tanganing affordable manggiraray ang magiging presyo ng mga petroleum products. And manungod po duman sa nabanggit po nindo na ito pong oil stabilization fund na dapat kumbaga na ipapako ang presyo kan petroleum products. Siguro saro man po yan sa satuyang pag-aadalan kasi we have practiced that before, and for the longest time nakaaging panahon nawara, and pag-aadalan ta po yan. And if kung ano pong makakamaray sa satuyang nasyon, especially ngunyan na igwa pa, padagos pa na conflict na duwang nasyon duman po sa Ukraine and Russia. And hilingon ta po kung ano ang mas magiging effective na lehislasyon para po sa satuyang nasyon. Opo. How about yung pag-nationalize kan oil industry through, kumbaga ka ito kung tamang pagroblob ko, Attorney Jill, so Petron, kuan kan gobyerno para sa dire. What would your take on it? Well, inadalan ta po yung aspeto na yan, no? And in fact, this led to the enactment of oil deregulation law na kung saan before, Petron is owned by the government, ngunyan binenta na po ninda, pinaprivatize na po ninda, and the intention is to encourage competition among the big petroleum players. So if there is a competition, di po sinda basta-basta makakapagpataas kan sendang presyo kan mga petroleum products. But the problem is, even with the competition, kung talagang halangkaw po ang bariles kan petroleum products duman po sa global market, being one of the nations that import these petroleum products, talagang data po mapupugulan ang pagtaas po kan mga presyo kan mga petroleum products. So pag-aadalan ta po yan, and kasi baka maapektuhan man itong competition, and if it is beneficial, no, for the people na ibalik po sa gobyerno ang mga petroleum companies, at it is within the power naman po kana government, then pwede ta po yan i-suggest or i-propose as one of the amendments po digdig sa oil deregulation law. Opo, well taken, Attorney Jill, Congressman. What would be the collaboration and cooperation kana ko Bicol sa leadership sa lower house, and lalo na
sa apparent would-be president, proklamasyon na lang ang kulang, Bongbong Marcos. Go ahead po. Well, as of now, wala pa naman po, no? We're still waiting actually for the official result of the election, and whatever be the proposal that would be beneficial for the Bicolanos, for the Filipinos, definitely we're going to support those programs or measures, no? Kita po, di kita makontra kung para sa kamarayan ka mga tao. But definitely, if kung ang interest or kapakanan ka mga Bicolano is at stake, definitely we will stand and we will oppose and suggest or plans or programs na dapat di po maapektuhan ang kapakanan as in interest ka mga Bicolano. Attorney Jill, Congressman, salamat sa oras. Good luck, more power. Thank you, Sir Pio. Mabuhay po kamo. God bless and stay safe po. Thank you so much mga tugang. Si Attorney Jill Bongalon, second nominee po para sa Ako Bicol Party List. Siyempre, I note dyan si Congressman Zaldico, and guaranteed seats na po, 2 para sa Ako Bicol Party List. Sige, yan po tabi. Ang sa tayo pagkipag-ulay kay Attorney Jill Bongalon. Number 1. Oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indocang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. LCC Supermarket is giving you the freshest savings for its Harvest Festival on May 13 to 19. Fresh picks from farm to market will be available for you to choose from. Plus, you can also have a chance to win 3 days, 2 nights family vacation for 4 in LCC Summer in Boracay Raffle promo. So, don't miss LCC Supermarket Harvest Festival on May 13 to 19. There's nothing we won't do for you. We gave our best for you. Our promises are tried and true. We gave our best. There's nothing we won't do for you. We gave our best for you. Our promises are tried and true. We gave our best for you. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang
Alagang Unilab yan. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. May tusok, manhid, ngalay, pananamlay. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited ang katawan, pati na ang isip. Kailangan par-excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para par-excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Par-excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Litibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, ni makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano magpapahappy sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin.
Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mamshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa Nong Meat Shop, nakabarado ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, Embrace, engage. in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Defex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advanced enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee.
Gawing future ready, work ready at life ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janice sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Mag-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato ka Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadungog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Hello, Ferdinand. Hello, hello. This is Joe Biden. Hello, Joe Biden. This is Ferdinand. This is the President of the United States of America. We wish to congratulate you on your being elected the President of the United States of the Philippines. Ayan po tabi baga ano, nailawag ta lang ayan. Ito ay spice ng programa. Nag-apod na po tabi mga kabarangay ano, nag-apod na superpower ano? Si President Joe Biden kang US of A inapudan na si apparent President-elect
Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na iyo po ang matukaw comes July 1 ika-17 presidente po kan Republika kan Pilipinas. Ano? No less than the superpower sa kinaban United States of America pigrekonisir na po ang kapangganahan, and in that sense tabi pigrekonisir ninda ang integridad as in kredibilidad kan proseso kan eleksyon, kumpadring Nald bako. Ta with that na pag-rekonisir kan mga lideres kan man iba-ibang nasyones sa siisay man na nailihir na presidente, importanteng bagay po yan. Ikadua, si Xi Jinping kan China through the ambassador nagpaabot naman po ni pagkukongratulate kay Presidente apparent Ferdinand Marcos Jr. and iba pang mga nasyones. It keeps on pouring in tabit. It keeps on pouring in. Gusto sabihin, the entire community pigre-respetar po ang will, as in ang desisyon kan super majority kan Pilipino. Iyon ang gustong sabihin kang kumpadre Nalta. Importante na ang sarong nasyon, na ang sarong sovereign nation in international politics and in international existence, rekonisido man kan kapwa nasyones. Ang gustong sabihin kan, pigre-respetaran sa tuyang soberanya, ang sa tuyang eksistensya, and pigre-respetar nida ang kredibilidad, integridad kan gobyernong nagpapadalagan ka iyan. Sarong punto po yan, mga latest nagko-congratulate na ang mga leaders, world leaders sa tuya digdi sa Republika kang Pilipinas. And ikadua, the Catholic hierarchy through PPCRV, Paris Pastoral Council for Responsible Voting, sagkod sa ngunyan baga kumpadre Nald, daiman ning ipigpapaluwas na nadidiscover sindang discrepancy, anomalia, and sagkod sa ngunyan they respect the credibility and the integrity kan results ongoing na nabibilang. PPCRB na mismo yan, which is the citizens arm kang Catholic hierarchy sa bilog na Pilipinas. Tugma, yan baga sa mga bareta kung sa indong na nahihiling, tugma, pareho kung ano ang resulta na ipigpapaluwas kan COMELEC and all other parallel entities na nagakaiga po nin pagbibilang na rekonisidi kan gobyerno, pareho po tabi. Yan, daing nahiling na anomalies, discrepancies, afera ka ito bagang so pagdidiferensya kan VCM na basado sa pahayag kan na mga technocrats, experts, daiman po naka-afekto duman sa pagbilang, duman sa pag-reflect kan boto na nagluluwas sa inman na lugar digdi sa Pilipinas, be it local elected officials and salado kan national na elected officials tabi. So yan po ang dalagan ngunyan kan sa tuya na eleksyon. Makaskas na po, siring na kakaskas kung da kita nasa sala. Pareho na sa ibang nasyon baga padingnald maski sa Estados Unidos de America baga kinaagahan, easy naman. Dahil ka mong narereparo. Sa US of A, eleksyon, kinaagahan, easy naman ang resulta. Iyo man bagang ngunyan, ang nangyayari na digdi sa tuya sa Pilipinas. And gabos na mga figures, mga personalidad na nakakahuro niya to. Even si Congressman Joey, kan 2nd District of Albay, sa sayang statement, pigpaabot, I see no anomalies. Iba ka sabi niya.
no less than the Catholic hierarchy through PPCRB, daing anomalya. Si Attorney Jill Bongalon, Congressman second nominee, ako Bicol, daing nahiling na anomalya, ang kredibilidad, ang integridad, yaon tabi dyan. So, siguro, saro ini sa tuyang kapangganahan bilang mga Pilipino baga, because baka iyon na inipadingnal, ampon kan sa mga masunod pang eleksyon na mapino pa niya tong maray iyan and makabalik na baga padingnal, supigapon niya tong talagang well-founded na pag-trust niya to sa process and sa resulta kan eleksyon. There's so many things that's happening in here sa Pilipinas na kung hihiling unta sana kung sa tuyang pag-atid-atidan, setting aside political affiliations and setting aside personal emotions, mahiling ta, there's something happening na siguro maa-apresyar ta na. You can just imagine padingnal, dahil na baga kita duman sa halos sarong simada bagang paghalat kan resulta kan eleksyon, na itong pag-ulta na ito na pagkatapos tang magboto, pagkatapos tang maghulog sa balota kan mga panahon, sagkod sa maproklamar bagaso ng gadang kandidato, yaon minalaog so sobrang pagduda kan tao. And sa pagduda kan tao, it causes so much political divisiveness. Then nag-introduce kita nin automated elections, several elections ago. Pero ng elections kitang nag-automated padingnal, mga tulo na gay duduwa, tulo yan. Pero sa enot magatabi, medyo haloy pa. Duma naman naglaog sa mga pagdududa, siyempre paghaloy bagang dain na po proklamar, haloy sa pagbilang, diyan malaog sa pagdududa kan mga Pilipino, tibaad may manipular. Bata kitang mga Pinoy baga, ano dawan, pera de los ubos, pag sa kalokohan, matatali kita. Bako, ibaga, pag sa kalokohan, matatali kita. Matibay kita kaan magibo ng kalokohan. Pero kung sa karahayan, mahanot kita. Yan, okay. Come second na naman na pag-eleksyon niya to na automated, medyo nagrahay-rahay na. And ining ikatulo baga tabi, nakigkig kita. Bako, kami nga ni digdi, so projection mi is 9 o'clock mapuunakan, veer away na kami duman sa sumurmanwal bagang Iscoteño, na late na nga ni kami ning diit, as early as 7:38, igwa nang naglalaog. Pag tukaw kong alas 9, ning bagi, millions na po, and it's almost 50% na. Ang nakamurumundo ta, there are still those padingnal questioning again the credibility ta, makaskason nga ya. May nagmanipular na naman nga ya. Dai pangani baga, nagrarally na naman duman sampang mismo sa Palacio del Gobernador sa Aroseros ba yun? Nagrarally na naman duman sa Comelec, makaskason niya pagkakang resulta. Dahil nasa nakitang padumanan. Bako, o sa Estados Unidos de America, kung malinaw po sa inyong pagrurumdom, arog kainin nangyari. Hours lang, halos 50% na ang kwaninda. Ang resulta kan ERs na napaprocess, iyon naman po kita digdi na digitize na kitang marhay. So yung po tabi. Kaya, sana po baka ining mga pangyaring ini, baka igwanin plano ang kaitaasan. Kung natata nangyari ini, natatadain nakaluwas si nanalay ni nata si Marcos ang nagluluwas despite kan massive negative campaign, hatred baga, natataarog ka ini. Ang makamurumud nga ni ibaga tabi, Angel, there is now those who are questioning the existence of God because of this election. Kung baga nagpupuros sa Facebook na ingay so pangaji kung manggana si nanalay ni, dahi man ngayon na nautob, dahi man ngayon ng Diyos. Marasa pa niya ako. Nagigirabo ko na sa paminsa sa mga araw ka na. Kunyan, tabi. Kaya, sabi ta nga ni, please, maybe we do not know why these things are happening sa satuyang palibot. O si
silinggayin na bisap sa ito si Sok Villegas baga, sarong staunch kritikan gobyerno. Pero sa interview na duman sa PPCRB, so pagpasalamat niya sa PPCRB, nothing has been mentioned. May irregularidad na nahiling. Solamente pinagsabi niya, hindi namin kayo kayang mabayaran. So mga volunteers. And naging emotional siya. Hindi namin kayong kayang bayaran. Taday man talaga kaya baga kang Catholic hierarchy na barayadan niya ng mga volunteers na yan. Tabi. Pero nothing has been mentioned. Sa pinagasabing irregularidad, manipulasyon, dahil baga tabi something very fast is happening na baka lamang tabi makahalik na kita duman sa stigma na gulpian halangkaw ang level niya to kan distrust sa sa election process sa Republika kang Pilipinas. Po? Yan. Expected na yan na may maluwas na naman ma-question ka ining resulta so pag-transmit so mga hak maluwas na naman po yan tabi. Pero baka ngapit na panahon mag-settle down na yan, mangibabaw baga itong pagkontagiraray sa sistema. Panarigta asin maibalik itong halangkaw na credibility and integrity aspect kan sa tuyang election process. Tiba adiyo na ini ang puon dabi. Nanghihinayang kita paminsan ano ibabaga pag minapa-interview sa TV, sa radyo, sa dyaryo, pag pig-explicar bagan mga possibilities na nahakso grabe pala ning talian mga Pilipino ano daw kung gamiton tanayan sa karahayan lugod tabi yan inda ko sa napo kung mapupwede na tabi. So yan nagapod na po si Pading Joe Biden kan Estados Unidos de America kay Bongbong na Marcos. Ayan na po. Hello Bongbong. This is Joe of US of A. Ang sabi ni President Joe Biden duman sa tuyang na inirib na international news sana naman ngaya primero matutukan Pilipinas ekonomiya in relation sa nangyari ngayon sa kinaban and climate change with the world peace. Yan ang saro sa mga ipinaabot na mensahe ni Pading Joe Biden. So kainom-inuman ko diyan sa Boulevard diyan sa Embarcadero. Duang buting redor. Sa ko duang buting redor sa sana pala niya si Pading Joe Biden. Ay ko na nga kay Papa Pio. Maedad na ako. Duwang butil sa nangayang red horse ako. Yan, si Pading Joe. Uminapod na kay Bongbong na Marcos. Ang pigalat kong umapod, si Primong Kim Jong-un, so ludoy-ludoy. Pagkatapos si Yudi Putin! Kung namapod si Yudi Putin! Gano'n. Amigo baga ni Pidot si Yudi Putin. Ining si Bongbong nagpahayag naman na pigkuanindaan Estados Unidos de America. Yan, pagrespetar sa Estados Unidos de America. So China naman, nagpaabot naman ng congratulatory message kay Bongbong. Both. So US buda so China, gabos na nagpaabot nin mensahe. Ay galata na sana si Yudi Putin, buda si pinsan na Kim Jong-un kang North Korea. Sige, taod-taod ang bareta man ni Angel, buda mga patalastas. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng Right Med. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. Right Med, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas
11 hanggang alas 12 ng tanghali. Tsikahang pangkalusugan dito sa DZGB. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility na APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga iligal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbanging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayan. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansain ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street sa Green, Legazpi City sa Inutan Sana, kan APEC. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa Hampangan kan Card Bank. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook page. With Enervon, ibalik muli. Ibalik na happy. More energy, mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drug stores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Narito ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Ngayong tag-init, pwede namang magtipid ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable ang araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpaplansya ng mga damit ng isang bagsakan, isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing off-peak hours o yung mga oras na kaunti lang ang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 a.m. o pagkatapos ng 9 p.m. Kung wala namang gumagamit ng TV o ibang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan. Kumukonsumo pa rin ang mga ito ng kuryente kapag naka-standby mode. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:09. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Posibleng sa masunod na simana, maproklamar na ang mga nangganang senadora. Sigun kay Commission on Election o COMELEC spokesman, Attorney Rex Laudianco, na mas atab ang magiging proklamasyon kan mga nangganang senador kaysa sa mga party list groups. Ini dahil may formula sa pag-compute sa total votes na makukuha kan lambang party list, susug sa party list AKA. Susug sa ley, 673 na seats ang nakatagama sa Kongreso para sa mga party list group. Sigun pa sa COMELEC na magiging proportionate ang distribution in seats para sa party list group. Mantang piglinaw man kan full body na magiging limitado sana ang tutugutan ninda na pwedeng ipag-iba kan ipoproklamar na senador para masiguro na masusunod ang public health protocol. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan satong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada
kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, PHIVOX, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM Offices at Local DRRM Offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tingo Ganbanwaan, Tingo Kanbanwaan. Pio Fernandez. Yes, diretso po kita ka na mga istorya dyan sa luwas, isihon tapa, ang dispatchos manadara ni Ans Galero. Ans, good morning, go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga trantabay. Sa mga dagdag man niya itong bareta, ngunya na grabe ang init sa palibot, nagpapagirumdom ang Bureau of Fire Protection o BFP Bicol sa kabos ng mga residentes ka na syudad kan Legazpi na talagang mag-ingat asin maging alerto sa mga pagrugaring ninda. Inian ipinahayag sa DCGB News ka na pamayo kan BFP Legazpi na si Acting City Fire Marshal Inspector Eric Caramoan kung sinabi niya na maugmasango niya na mga nakalihi sa timanan wala din na irerehistro ng mga serye ni Sulo sa satuyang syudad kan Legazpi alagad dahil daw dapat na maging kampante ang mga residentes lalo na ang mga darakulang konsumidor ng kuryente digdi sa satuyang kapalibutan asin dapat maging alerto man giraray sa indang mga pagrugaring. Kung kay Karamoan palagos ang tigigibo nindang oplan pamayanan o kaya pagbisita sa mga komunidad tangan na masiguro na mga paghihungduman ang lambang saro may kinaraman sa siring na advokasya alagad agad nindaan kooperasyon kan lambang saro tangan mismo sa mga harong ninda siniba pa mga lugares talagang malikayan ang siring na insidente. Sabi ni Karamoan ang ikaso man giraray na magkaiguan ni siring na insidente digdi sa tuyang kapalibutan na kahandaan sa mga personahes tangan na natulos na magresponde sa anuman na klase ni nakasulo. Di an magayong kaanindang ipangkampanya is wag maglaro ng apoy. Bawal maglaro ng apoy. Yeah, bawal maglaro ng apoy ng nag-iisa.
Dapat may kasama ka. Ika naman, Sir Pio. Mainit baga ko niyan, mga mainit o pampayo. Iba pa ang emosyon ko niyan. Baka makadagdag sa... Bad magsilyab yan. Delikado. Sige. Dami, Sir Pio. Information man, halibig silawas kay Bahal si Buhay Mata sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Uwi sa istorya kasabay si Henry de Boy Mata. Mahagad pala na kong dispensa sa pag-iriba minigdi kay Jen Matthew Balyaran. Day ko lamang na i-include duman sa roster of personnels na kairibata kan nagko-coverage kita kan eleksyon. Pero hindi kong nalilingawan. Palibasa autor siya duman sa newsroom. So, tago nin maray. Jen, sorry na. Day ko na uunambitan sa puun bagakan sa tuyang coverage muna pagtapos pag-extra. Ay ko na unabitan si Jen na Matthew Balyaran. Maray na agatabi isa mo, Jen. Sige. Diretso na kita ka na sa tuyang programa. Yan, may nag-react bandigdi sa tuya na kuha na ining mensahe. Ara mo tabi Pio habang may mga tao daipig ako ang kapirdihan ninda. Maparibok talaga yan. Ako sa totoo lang, for one, I did go for Lenny Robredo. Yan. I did go to Lenny Robredo, Ma'am Lenny. Pero paano ka yan na arog kan so nangyari na? Pinag-implementar ta so pigasabing an eleksyon sarong aldaw sa nan, tapos na, gilid na. Kung si Sayan Mangana dyan, suportaran ta naman. Yung ano, so, pigpo-post ta bagang question ka ito, what would be your attitude kung ang Mangana ng presidente sumako binoto nindo? Iyan ang magawin na pag-adalan tatabi. And saro pa sa punto bagang pinagre-raise ta ka ito, kan mga nakalis during the campaign period and pre-election days, na ano daw kung igwang presidenteng makakuaning super majority. At mas dipisil baga padingnal kung ang laban gitgitan. Delikado yan. Kung ang lamang ay mga 20,000 votes lang or 100,000 votes, delikado yan. Pero kung super majority, at least igwa kita hindi na kampante ta. Ang tao, at least igwa ning kumbaga bulk nin tao na yaon ang suporta sa gobyerno. Pero kung gitgitan ang kwan, ang naging laban pagkatapos igoning valid issue, nako mapagalian tabi. What will be at stake is the political tranquility niyan. Ingon yan super majority. So ako ay personally let go, sige na po, bigdi na kita tabi. Yan, si Simon Benday nang hinayang bipila ni sayang one step ahead na lang presidente na, kaya lang na paano arog kaso nangyari. So would it be another 6 years of agonizing dissent and defiance, or maaplikar na kita kasupig paparasabit ang sarong aldaw sa ng politika, magsuporta na sa nanggana? Or ano po, i-aplikar ta naman yan sa dati tang nakatuda na masuporta sa nakita kung sunangganang kandidato ang nakaluwas iyo subinutuhan ta. Hindi ako sa natabi. That remains to be seen. Will this be another 6 years? At uyan baga, nahihiling niya to, it seems, the way it seems, sa nagluluwas na mga news, Rappler, Inquirer.net, GMA, ABS, dahil na, igwa na ning halangkaw na level nin, kumbaga, yun na yan. So dati, na negative slant kan mga istoryang nagluluwas. Well, paano daw kita ma-survive? Adalanta naman yan sa mga masunod na taon sa 6 years na presidency kaining Bongbong Marcos. Okay, sige. Diretso mo na kita kan mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya si Luwens na Barcena. Luwens, good morning, go ahead. Salamat tabi, Sir Pio. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga nagdagman na bareta, naging malinig na daw asin ligtas sa mga suro sindikato ang operasyon kan mga tindahan sa Albay Public Market sa Old Albay District area.
Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Albay Public Market Administrator Menjo Oprasio. Nasa sa iyang turno, nirelinig niya daw kabuhos, asin siniguro niya na ligtas ang mga nagtitinda sa nasambitan ng lugar. May kinaaraman sa siring na bagay. Day niya naman tabi Serpio itinitalye sa DCGB News kung anong klaseng sindikato na ini ang nagluluwas kan mga nakalihis na aldaw o kaya mga nakalihis na panahon pero susog sa iyang ipinagunambitan. Sa iyang turno sa pagtukaw, nirelinig niya ni Gabos kung kaya nagpapasaralamat man daw ang mga tinderos dikti. Siguro ipinagunambitan pa ni Oprasio na magpapadagos ang sa iyang pagserbi bilang administrator kan Albay Public Market asin sa iyang pigsisiguro na sa iyang turno wala nin mga anuman na mga anomalyang mangyayari dahil nandaan sa iyang prioridad sa ngunyan iyo ang pagserbihan asin matawan nin marahay na serbisyo ang mga nagtitirinda sa Albay Public Market asin tanganin ang maprotehiran man ang mga konsumidor. Roger. Yan tabi Serpio ang mga dagdagbang istorya kay Base News Director Edwin Belanta. Ako po si Luis Bursi Barcena. Impormasyon niya dyan, hali sa Albay Public Market sa administrador, si Menjo na Ofracio, Sir Menjo. Si Joshua may dagdag na report. Joshua, go ahead. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Para sa dagdag pa man na bareta, tapos na ang eleksyon asin na proklamar na ang mga kandidatong makarapot ng posisyon sa lokal na gobyerno kan Daraga. Alagad dai pa man giraray tapos ang implementasyon kan COMELEC Ganban. Iyan sa giraray ang tigtatawan doon ni Daraga PNP Public Information Officer Police Staff Sergeant Marian J. Rico kung saan ang naunambit ng lakdang madurar pa sa Hunyo 8 kaining taong 2022. Sigun Kiriko, mantang tapos na ang eleksyon, balik na sinda sa normal na deployment min mga personahes. Alagad dahi man girari sinda mapuknat sa pagbabantay sa palibot, tangan preventaran ang mga kriminalidad, urog na kan nakaaging simana na talagang sunod-sunod ang nangyayaring harakbasan sa palibot. Mientras tanto, kan nakaaging Mayo 8, sundo Mayo 9, nagkaigwaning implementasyon ng liquor ban, asin maugma ang hepatura kan Daraga PNP, dahil ta naging magayon ang pakisumaro kan mga Daragenyos, asinda-isinda ni na rehistrong nagbayular sa naunambit naman na lakdang. Yan tabi Serpio ang mga dagdag na istorya. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. And good morning man tabi dyan sa kay Sir Ato Lim. Maray na aga Sir Ato Lim. Buda kay Dr. Lim. Si Pading Jimmy dyan sa 3rd District. Kumparing Jim, good morning. Go ahead man tabi kali. Salamat tabi pa rin marinaga sa mga pantabay sa mga dagdag niya itong bareta ay nanin na presensya ng mga traffic aid sa Pulangi. Di sa partidos na matapos na nadaog si incumbent Mayor Randy Mariscotes ni ABC Federation President Cap Nonoy Adrian Salceda kan lumilis pa sa ng eleksyon. Medyo mamundo ang atmosphere sa palibot, magin sa munisipyo Babloy, magin si Mayor Day naman dadig ginasiripan after kan eleksyon. Sa ngunyan, intindido naman ini kan mga taga-Pulangi sa pagsabing natural, o ring usulman na natural na uminaging kapagalan, sobrang pirot, durante kan campaign period. Roger, Magin digdi sa may merkado, so visibility kan mga dati, taltag digdi ang mga traffic aid alagad sa ngunyan dahil na digdi ang mga initabi pa rin. And sa lado ni kampo ni Cap Nonoy Adrian Salceda, pag-asumir niya sa pwesto after June 30, ayun yan mga prioridad na arasikasuhon tabi pa rin. Yes, So yan ang sa mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita DCGB News. Salamat kumpadre Jim sa istorya dyan sa luwas. Ito na naman. Aber daw ba ya, aber? Sige, hilingon ta kung magbago ang lahat. Sa pagpunlad at ating itanghal bagong hipunan.
Grabe po ang ekspektasyones, ha. Sa pangarang kambilog na tropa, salamat kan sa indo paghinanyo, gamang Diyos ang magbantay. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik!